Hello everyone and welcome to subject course CC101. On last time we discussed control structures wherein i-discuss natin dun yung mga sequence, yung repetition, and as well as yung decision. So na-discuss din natin before yung mga algorithms and kung paano ba natin i-apply yung algorithms na yun based dun sa mga logic structures na yun. So now it's time to translate those algorithms into a visual representation na tinatawag nga natin na flowchart. And that is our topic for this video. Again, flowchart, it is a guide on creating programs. It uses symbols to show the step-by-step process of how you can develop a solution to a certain problem. Kumbaga parang ang idea lang din po nitong flowchart natin is yung algorithm. So, meron lang tayong graphical representation. Again, kasi mas madali nating, or sa atin, mas madali tayong nakaka-intindi or nakaka-gets ng mga data when it comes sa, when comparing dun sa datasets na naka-table and then dun sa graphical representation. So, kaya tayo flowchart. So now, I have here different examples na sasagutan natin mamaya and then I will going to give it to you yung mga gagamitin natin na application and yung mga sagot natin na isasama ko dun sa slides for you to have a review when it comes na gusto ninyong masterin or pag-aralan pang mabuti yung ating flowchart. So now, I'm going to switch on my another application na ginagamit. So I suggest na gamitin nyo din po ito, si Lucid Chart. And ang kagandahan po nito in Android operating system, available po siya. I don't know kung available po ito sa iOS. But if hindi siya available, you can use pen and paper as well. Walang problema po doon. So we are using these applications lang para mas mapadali yung ating discussions and as well as kung kayo gagawa ng mga ganito in your capstone project or in the future project ninyo, meron kayong mga available choices. Okay? So, hindi lang siya manually na isusulat or the drawing talaga. So, now we're going to discuss the symbols and ano ba yung mga saan ba natin sila ginagamit. Okay, so as you can see dito sa Lucid Chart, when it comes sa paggamit po nito, sign up lang kayo using your email, Gmail yung ginamit ko, and then just after signing in, and then click nyo lang yung new, and then pupunta na kayo sa ganitong interface. Of course, sa first time niyo blank pa yung lalabas dyan kasi nga wala pa kayong ginagawa. So I have here, meron akong ginawa ngayon dito na basic symbols, and then ituturo natin ngayon dito kung paano ba sila gamitin. So in our flowchart library, meron tayong mga different symbols dito na ginagamit, but most of these are hindi naman natin matatakel on this video, like delay, yan katulad na ganyan, database. So we will going to focus dito lang sa mga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 symbols. Ito lang yung mostly na ating gagamitin. Okay, so meron lang tayo ditong mga notes, ayan, na nakatapat kung saan yung ano natin na yan, yung symbol natin na yan. So we're going to discuss that also. So let's start in Terminator. So Terminator po ang tawag natin dito, or terminal. So yung oval na yan, yung parang ellipse. So denotes the beginning and the ending of the flowchart. So kumbaga parang it signifies lang na dito magi-start yung flow ng program kasi nga flowchart ang ginagawa natin. So flow ng program yung ginagawa natin dito. And then it denotes din the ending of your flowchart. Pagka nakita mo yung start and end, kaya nga nakalagay dito, start and end ang inilalagay natin dito. Pinapalit natin dito sa word na Terminator. So you will going to see a lot of that example later. So we have here preparation. It is for declaring and or pwede tayong mag-declare, pwede tayong mag-assign. Ang different ng declaring sa assign is pag nag-declare tayo is wala siyang value. Wala tayong value na inilalagay. But when we are assigning variable or constant, it means meron siyang or meron tayong inilalagay na laman. So, bibigyan ko kayo ng example later on. So, but for now,
Preparation is for declaring and assigning variable or constant. And then magkaiba din yung variable and constants. So we have here also yung ating data or yung tinatawag natin na IO. Okay, so yung IO or input or output. So ang notes na kailangan natin tandaan dito kapag input ang ginagamit natin, since pare sila ng symbol, nagsishare sila sa symbol, so kapag input, ang ginagamit po natin na word is get. Meron tayong get na inilalagay dito. And then we have print kapag naman for output. Okay, so magdi-display, ibig sabihin. So as well as our decision, meron tayong decision dito. It means for branching. Okay, so we use this for branching. Ito yung if-else statement na na-discuss natin before. Remember yung uniform na kapag Wednesday, ang susunod niya is PE uniform. So ito yung ginagamit natin, decision. Next one is process. We have here process. Assigning value. Parang parehas lang din siya, no? Assigning variable and assigning value. So, and computations. So, mamaya magbibigay tayo ng example kung kailan ba natin ginagamit na dito tayo nag-assign or dito tayo nag-assign. Ano ba yung difference ng dito natin ina-assign yung variable or dito sa process. Next one is flow lines that indicates lang kung saan yung susunod na symbol. Ayan. So, we have down arrow, left, right, and then up arrow. And then we have lastly, the connectors for connecting flowchart to another page. For example, napuno na yung canvas natin, yung ating paper or yung ating platform, digital platform na pinagdodrawingan or pinaglalapatan ng mga flowchart. Kung gusto natin siyang i-connect to another paper or another page, is connector yung ginagawa natin para hindi naliligaw yung tumitingin ng ating flowchart. So, yan yung mga basic symbols natin. And then, let's proceed to our examples para makita natin kung paano ba ginagawa itong mga ito. So, number 1, we have here, example number 1, create a flowchart that will display or print or show or output. So, actually, ito, mga yan, interchangeably yung mga yan sa mga examples natin. So, makikita ninyo, even in your seat work, meron nakalagay doon, display, print, show, or output. It means, pare-parehas lang sila, magdi-display lang po sila ng hello world. Okay, so usually kapag ganyan yung set ng example natin, nakalagay siya sa double quotation, yung hello world, ayan. So it means yung nasa loob lang yung ipiprint po natin. As you can see in our output, meron tayong output dito, output screen. So hello world, hindi kasama yung double quotation. Okay, so let's do that in our Lucid chart. So by creating another page, add page tayo dito. And then, let's rename this example number 1. Okay. So in our example number 1, we will going to create a flowchart that will display or show the hello world. So of course, kailangan muna natin ng Terminator. Okay? And then again, ang ginagamit po natin dyan is start. Okay, since ito yung this one denotes the beginning of our flowchart. Dito tayo mag-i-start na magbasa. Okay. So and then followed by, since mag-output daw tayo, so ang gagamitin natin is yung data. Okay. So data, it can be input or output. So ang tatandaan lang po natin dito kapag input, get ang ginagamit, pag output, print ang ginagamit natin. So since magpiprint tayo ng hello world, ang gagamitin po natin or mag-show tayo ng hello world, ang gagamitin po natin is yung word na print. Okay. So ito po is not standard pero I think mas magandang maging practice po ninyo yung mga katulad ng mga basic symbols natin dito like start, end, yung get, print, yung is, tapos yung condition natin, and then question mark, yung mga naka-bold na yan, yung mga naka-highlight po na yan. So, ang gawin na lang natin sa kanila is for our practice, this is not standard na ginagamit para mas ma-indicate lang natin na ito pala ay parang reserve or constant dun sa may symbol po na yan. So, i-uppercase lang natin silang lahat. Okay? So, but there are no rules for that. You can use start in small letter or sentence case po pwede rin naman. So, resize lang po natin to. Okay? So, print. Ano daw ba yung ipiprint natin? Okay? So,
double quotation. Papasok natin sa double quotation. And then, hello world. Okay. As you can see on our example, malaki yung letter W, malaki yung letter H, and then we have space in here. So, ganun din ang gagawin po natin dito. Because, when you're creating a flowchart based dun sa output, na nakabase dito sa output, dun sa mga given examples or given seat works na makikita ninyo sa ating modules, ay WYSIWYG ang concept po natin dito. Or, what you see is what you get. Yun ang ibig sabihin natin dito. So, kung ano yung nilagay natin sa output, ganun dapat yung gagawin natin dito sa flowchart. So, mamamali kayo, technically, kapag ka naging one word yung hello world. Okay. So, hello world. So, ganyan ang gagawin natin. And then, of course, since nakapag-print na siya, de-denote na tayo ng end ng ating flowchart. Okay. So, by typing end. Okay. So, start and end ang ginagamit natin. And then, pwedeng gumamit kayo ng ganito, ng standard na line natin, yung flow lines natin, or by using this lucid chart, meron siyang feature na itatapat mo lang yung cursor mo or yung pointer natin and then dadrag lang natin sa shape. Makikita mo na kagad yung arrow lines natin. Okay, so kapag kayo ay nagdo-drawing, when you are using pen and paper, important to remember na kailangan meron po kayong arrowhead. Just to point out kung saan siya pupunta. Kasi kapag walang arrowhead yan, hindi mo alam, baka dito nag-start sa print yan, papunta dito sa start. So, para may indicator tayo na kung saan siya nagsimula, so kailangan ninyo maglagay ng arrowhead. Okay, so I will going to strict that rules kapag dating sa pag-check ng mga activities na ginagawa ninyo. So next, and then pwede na natin siyang i-connect dito sa end. Or you can use, kung gusto nyong may design ng konti, you can use this one. Ayan, pwedeng ganyan ang gawin mo sa flowchart mo. Wala naman pong problem dyan. Okay, so that is our example. That is the solution for our example number 1. Okay, so additionally, when you are using free, kasi free lang po yung ginagamit natin dito sa lucid chart, is I will going to do, every time na meron tayong example, is i-export ko na siya kagad. Hindi ko na ipapakita dito sa video ng every example. Pero kung gusto ninyong malaman kung paano ba siya i-export as image para magamit ninyo for submission natin, so you can do in here sa file, and then click export. And then PNG or anything that you want to export, any file. Okay, so po pwedeng PDF o pwedeng PNG. So I suggest, since meron akong ginagawang presentation dito, so PNG with transparent background na lang. Pero po pwede kayong JPEG, mas maganda yung JPEG sa inyo kapag magsasubmit kayo ng mga projects po ninyo or ng mga activities. So we're going to use, but for now, we're going to use PNG with transparent background. So, PNG with transparent background, and then, click nyo lang yung download. So, po pwede nating palitan yung quality. So, 300 pixels per inch ang gagawin ko sa kanya. So, download natin. Alright, the processing is complete. So, ito na ngayon yung ating file. Pwede nyo na itong i-save or i-send sa Schoology whenever na meron tayong ipapapasang activity. No need for you to take a picture. Mas maganda na siyang gamitin or mas madali na siya, mas convenient for you. So now, let's proceed to example number 2, and then I'm going to clear this out. Okay, so we're going to leave end na lang din para hindi na natin inuulit-ulit yan. Alright, so let's proceed to example number 2. Create a flowchart that will display or print or show or output your name. You can do your name in this example kung gusto nyo pag-practicean ninyo. But in our example, we're going to use Jel Kunanan and then age 25 years old. As you can see in our output screen. So in here, kung mapapansin niyo naka next line yung ating 25 years old. So papakita ko sa inyo yan kung paano ba tayo mag-generate using our flowchart ng new line or next line. So now, balik tayo dito sa ating lucid chart. Okay, so actually, you can do 3 things dito sa example natin na to. And then, I will going to show you all of that. Po pwedeng may iba pa, so pero ang ano lang natin dito is the basic
na po pwede natin gawin is 3. Three ways kung paano ba natin siya i-adapt. Okay, so start tayo with our terminal or Terminator. So start, and then yung basic lang muna, yung katulad nung kanina. So we have here data. Okay. So ang gagamitin natin, since mag-output tayo, again, gagamitin natin si print. Okay, so naka-uppercase for us to denote na ito po ay constant or ito yung talagang ginagamit natin. Okay, so piprint natin gel kunanan. Okay, and then dito sa lucid chart, when you're using a PC, shift enter para mag-enter siya, para bumaba yung ano natin. So another one po pwede natin gawin dyan is para mag next line po siya is magpiprint tayo, the word print pa din, and then this is additional dun sa ginagamit natin for process or data rather, data input output, yung ating new line. Okay, so naka-uppercase din siya, that denotes, yun nga, constant na ginagamit natin to. So this means yung print new line, yung print and then new line na yan, ang gagawin po niyan is magpiprint siya sa next line po natin. Okay, so next natin is print yung ating age, which is 25 years old. Okay, check natin yung pag-type natin, yung Y ba maliit. Okay, so gel kunanan. Okay, so and then ko-connect na lang natin siya sa ating start. Ayan. And then dun sa ating end. Okay, so that is an example. Okay, yan yung first first method na po pwede natin gawin for this example. Okay, so another one, copy natin lang yan, and then paste natin dito. So now, I'm going to remove this one. Okay, so start tayo, and then this is the another way for you to do this kind of example. Po pwede natin gawin is magkakaroon tayo ng preparation. Okay, so para ma-introduce na natin si preparation. Again, preparation po. Okay, so tingnan natin definition na declaring and or assigning variable or constant. Okay, so ano po ba ang difference ng variable and constant? Ang variable po is, isipin natin, it is like a bucket, lalagyan, because variable is a temporary storage. Nababago yung kanyang in data niya sa loob. Okay, for example, sinabi natin dito, we have here x is equal to 10. Okay, sa programming po ito, and then x is equal to 5. Okay, pagka sinabi natin dito print x, okay, so ang ipiprint niya is yung value nung x, hindi po yung mismong word na x ang ipiprint po niya. Ang example po natin ito is, this one is a variable. Okay, so nagbabago-bago. Katulad niyan, ang value kanina ni x is 10. Diba? Si variable nga is para siyang temporary storage, lalagyan. Okay, so ngayon yung lalagyan natin, nabago ngayon yung laman, naging 5 na siya. So ngayon, i-change from 10 to 5. So that means, ito nga po ay variable. Ang constant naman po, ito yung hindi nababago. So like the value of pi, diba? We have 3.14, 16, and so on. So yun yung difference nung variable dun sa ating constant. So ngayon, ang gagawin natin, delete natin muna yan, and then magde-declare tayo, or we can assign variable. We can assign variable dun sa ating preparation. So pwede natin gawin dyan, we have here name, that is our variable, and then pwede natin lagyan ng equal to. Okay. So, ito yung example natin na nag-a-assign tayo. Parang yung X lang kanina, Name is equal to gel kunanan. Right? And then, we can do age as well. Age is equal to 25. Okay. So, bakit natin siya hindi in-encapsulate sa double quotation, yung 25? Actually po pwede naman.
Okay, po pwede naman natin siyang encapsulate sa double quotation. But, pero dito po sa ginagawa kasi natin nato, meron tayong mga rules or when we are turning this into a program na, meron tayong mga ginagamit na like or data type na which we're going to discuss on a future lesson. So, meron tayong string wherein ang ibig sabihin lang po ng string, ito yung mga alphanumeric, which means combination ng alphabet and then numbers. Ayan. So, words, ibig sabihin ng strings. Okay. So, kapag gumagamit po tayo ng strings, ang ginagamit natin sa kanya is ine-encapsulate natin sa kanya or ipinapasok natin siya sa double quotation. Okay? So, kapag naman po ang ginagamit natin is character, okay, ang character po is a single letter. Single letter lang siya. Ang ginagamit natin dyan is single quotation. Okay? So, yan. For example, dito sa ating string, ito yung ating word. Ayan. Kahit na malalaking letter yan. Word 30, for example. So, character naman since single letter lang siya. For example, I. Ayan. Capital letter or small letter. Or K. Ayan. Basta small letter or capital letter lang. So, basta one letter lang po ang character. And then we have integer. Okay. Integer. Integer. Or this means number. Or to be specific, whole number. Ayan. So, i-discuss natin yung mga yan sa mga susunod na video. But for now, gusto ko lang maintindihan ninyo bakit natin hindi nilagyan or lalagyan ng double quotation yung 25. So, since 25, yung value na 25 natin is a number, okay, so hindi na po tayo maglalagay ng, okay, so no double or single quotation. Okay, so yan. So, ganyan po yung idea kung bakit tayo hindi naglalagay ng a single or double quotation sa ating 25. But, for example, magdi-display tayo ng middle name or middle initial. Okay, so paano ang gagawin natin dito? Let's type middle initial. Okay, take a look at this one. So meron din tayong naming convention na kapag pinag-aralan natin itong itong mga data types na yan, so ma-review ulit natin to, matatakal natin ulit to. So for now, may naming convention tayong ginagawa na kapag po variable ang ginagamit natin, yung maliit na yung first letter sa first word is small caps, and then yung isa naman yung susunod na yung mga succeeding words, for example initial, middle initial value, yan for example. Ayan. So lahat ng mga first word natin is naka uppercase na. So yun yung idea natin na, or yan yung nagde-denote na etong ginagamit natin na to is a variable. Okay, pagka naman po constant ang ginagamit natin is puro big letter. For example, pi. Ayan. Okay, so ganyan siya. So since middle initial, for example, nilagyan natin siya ng middle initial. So is equal to, so single quotation, I, yung aking middle initial. So ayan. Okay, so ganyan ang pagde-declare po natin. Okay, and then ngayon, balik natin dun sa ating example. Tanggalin na natin yan. Send 25. And then, dito. Okay. Now, so, magpiprint pa din tayo. Since magpiprint pa din tayo, gagamit pa din tayo ng ganito. So, copy natin to. Then, paste lang natin. Okay. So, instead of printing gel kunanan in double quotation, since gumamit tayo or nag-declare na tayo dito, pwede na natin, ang tawagin na lang natin is yung mismong name. Ayan. So, ang gagawin natin, instead of that, tatawagin na lang natin si name. And then, kapag tumatawag tayo ng variable, always remember na hindi na po natin siya ini-encapsulate sa double quotation. Kasi ang mangyayari dyan, kapag nilagay natin to sa double quotation, ang magpiprint sa ating computer is yung word na name. Yung N-A-M-E. Hindi yung value nung name. Okay, so yan. So, ang tinatawag natin ngayon dyan, again, is variable. So, print name lang yung nakalagay.
Okay? And then print new line since mag-enter pa din siya. And then ipiprint natin si age. Okay, so print age. Pero ang magiging result lang po niyan is ganito. We have gel kunanan, okay? New line, and then yung age natin na dineclare natin which is 25. Okay, so para magkaroon siya ng 25 years old, okay, so ang gagawin po natin, magpiprint pa tayo ng another line ulit. So print, okay, so nasa double quotation na po ito ngayon. Since hindi naman siya naka-declare, so space, yan. Explain natin mamaya kung bakit may space po yan. Space, years old. Ayan. So bakit po may space? Okay, bakit may space tayo dito? Kasi po, pagka ipinrint natin yan, 25. Okay, so tingnan natin, 25. And then, hindi naman tayo nag-new line. Wala tayong pinrint na new line dito sa may part na after ng age. So, mangyayari dyan, dito siya susunod sa 25. Dito. Okay, so mangyayari dyan, kung wala tayong space, years old, ganyan na mapiprint sa atin. Diba sabi nga natin, what you see is what you get. So, kapag hindi tayo naglagay ng space dyan, walang space na malalagay dito. So, in our example, meron tayo nilagay. So, magiging ganyan yung ating output. Okay? So, delete na natin yung output natin na yan. And then, I will going to put in here. Yeah. So, para meron kayong note with regards to that. And then, we have here, end. Okay? So, kulang na lang natin is yung ating flow lines. Yan. Kung gusto nyo mag-design, wala namang problema dyan. Okay. So, that is our example number 2 na another method na po pwede ninyong gawin. So, for method number 3 is parang ganito lang din siya. Combination ng ganyan. Meron tayong initial value din na ganito. So, ikakopy ko na lang po ito. Then, ipapaste natin siya dito. Okay. So, gel kunanan. And then, instead of 25, okay. So, since hindi na siya number na lang, gagawin natin dito is 25 years old. Ayan. So, ngayon, pagka nag-print tayo ng name, mapiprint yung gel kunanan, new line, mag-e-enter siya, and then we have here, print age. Okay, so yun na yung age niya, kasama na yung years old, so no need for us to type, print yung years old dito sa ilalim. Okay, so yan yung another method. So, sir, ano po pwede natin gamitin dito kapag ka nagpapasa kami? Any logic. Okay, so logic yung tinitingnan naman natin dito sa paggawa ng flowchart. Any logic that you want na mas nadadalian kayo is acceptable as long as tama yung logic po nito. Okay, so again, ano ko lang po ito ulit, so export ko lang po ito ulit for our example number 2. Since limited lang kasi kapag free yung ating symbols na po pwedeng gamitin yung mga pages. Okay, so proceed tayo sa example number 3. The prompt is create a flowchart that will input or mag-get daw tayo ng age and then i-display natin kung minor ba siya or legal. I-display natin kung minor or legal. So meron na tayong decision na gagawin dito. Kapag ka minor, ano yung mga condition natin for minor? If your age is 17 or less, kapag ka minor. Pagka legal, yun yung mga 18 or more. Yung 18 pataas. So, paano natin siya gagawin? So, meron tayo example dito. Meron tayo, ito actually, parang yung ginagawa lang nating method ng naka-uppercase yung start, yung end. So, parang meron lang din akong ginawa dito na nag-i-indicate sa atin, sa klase natin na pagka in-encapsulate natin siya sa double or sa braces. Ayan, so meron tayong braces dito. So, pagka nakapasok sa dyan, ibig sabihin, galing kay user. Si user yung nag-input niyan. So, kapag gumawa kasi tayo ng program, so, i-emulate lang natin, So, I'm using CMD, command prompt, CD. Yan. So, for example, just, don't mind the C:\\creator na yan. So, ngayon, ang idea po kasi nito, kapag tayo gumawa ng program or niran natin yung program natin na to, so, nagbi-blink lang siya na ganyan. So, kapag nagbi-blink siya na ganyan, it means
naghihintay siya ng i-input ni user. So, for example, nag-type ako ng 18. Ayan. So, I'm not typing bracket and then 18. Ano? So, ang idea lang natin kung bakit tayo naglalagay ng bracket is for denoting na ito ay input na manggagaling sa user. At this time, ako si user and then nag-i-input ako dun sa my program natin. So, hindi ko na itatype yung braces natin. So, 18. Okay, so pag enter ko sa kanya, okay, meron dapat dyan lalabas since hindi naman siya yung totally program talaga natin. Ano? So, lalabas ngayon dyan kung legal or minor yung lalabas. So, in this case, sa example natin, 18 is legal. Okay, so paano natin gagawin in our flowchart po iyon. So, ngayon, balik tayo sa lucid chart and then I will going to delete this one. Ayan. So, delete na muna natin yan. Okay. So, start tayo. And then, tandaan nyo po lagi, whenever na meron kayong i-get, meron tayong kukunin from user, meron tayong input, ibig sabihin, lagi po kayong gagamit ng preparation. Okay. So, ano yung ilalagay natin for preparation? Kung ano yung i-get natin. So, sabi natin dito, i-get natin yung age. So, ang gagawin natin dyan is, i-declare natin yung age. Not assigning, ano? So, ang assigning kasi is, maglalagay tayo ng value. For example, 25. Okay? So, ang gagawin lang natin ngayon is, i-declare lang natin siya. So, totally wala siyang value na ilalagay. Not equal to 0, not equal to blank na ganyan. So, as in, age lang talaga. So, ganyan ang pagde-define natin or pag-assign natin. Or pagde-declare natin. Okay, so next natin. So since meron tayong input, gagamit tayo ulit ng data. Okay? And then get daw natin siya, no? So get. Okay? So ni-get natin so yung ating age. Okay? As you notice again, ang ginagamit po natin is small letter age. Kung ano yung pagkaka-type natin dito sa preparation natin, yun dapat yung ilalagay natin dito. Kasi this one sa program, kapag in-apply natin sa program yan, ano, malaking letter A, G, E is different from small letter A, G, E. Okay, so yan yung sa pagka nagpo-program na po kayo. So, get age, kukunin daw natin yung age. Okay, so, and then, pagka nakuha na natin yung age, okay, so tatanungin natin yung age daw ba is greater than or equal to something, kung ano ba yung gusto natin gawin na condition. So, ngayon, ang gagawin natin is we will going to have here a decision. Okay. So, decision. Ayan. So, nakuha na natin yung age. No? So, ang magiging test natin na output na yan. So, actually, dito sa mga preparation na yan, wala kayong makikita ng output. Ang makikita lang natin na output dun sa screen is yung kung ano yung mga inilalagay natin dito sa ating data. Okay. It's either get or print. Meron kayong makikita dyan. Okay, so age natin dyan. So, for example, ito yung magiging dummy natin. Mamaya, i-type natin dyan yan. So, decision, ang magiging format natin is, again, and then we have here yung condition natin. Yung condition na babago-bago po yun. Ano? So, for example, is age, which means yung age natin na to, kung paano yung pagkaka-type dyan, dito, ganun din ang ilalagay natin dito. Is age is greater than daw ba? Mas mataas or equal to 18. Okay. Po, pwede nating gawin yung condition po na yan. Ano? Tapos, question mark. Okay? So, ayusin lang po natin siya. Basta ma-define nyo lang yan. Wala naman tayong problem dun sa may kung ano yung itsura. Okay. Kung gusto ninyo, nakababa itong condition natin, is age is equal, greater than or equal to 18. Okay. So, mas mataas daw ba siya or equal daw ba siya sa 18? So, meron tayo ngayon na i-output. Okay. Ito yung i-output natin kapag ka yes. Ito yung i-output natin kapag ka no. Okay. So, pwede natin dito ilagay since pagka daw greater than, ang ipiprint natin ay print legal.
Okay. Kasi legal siya, no? Kapag ka ganito. Kapag ka naman dito is print minor. Alright? So, and then, paano yung gagawin natin dito? So, lagyan natin ng flow lines. Flow lines, age, get age. And then, if you want to, ganito, walang problema dyan. So, this indicates, yung una nating pupuntahan yun yung yes. Ano kasi nag-automatic po ito yan. So, meron tayo dyan yes. And then we have here no. Kapag ang inunan nyo dito is no, ayan, mamali yung logic natin. Diba? Pagka daw by greater than sa 18, yung age, minor. So, mali yung logic. So, kailangan unahin natin yung etong print legal. Okay. So, yes, and then we have here no. So, ngayon, ano gagawin natin dito? So, dalawa yung ating end. Diba? Or dalawa yung ating floating na input or floating na output. So, paano yung gagawin po natin dyan? So, mamimili lang po tayo ng isa na i-didirecta. Mas maganda kung ano yung yes. Yun yung ilalagay po natin dun sa ating end. And then, how about this one? Iko-connect lang po natin ito dun sa ating flow lines. Ayan. Not in here. Hindi dito, no? Hindi natin iko-connecta dyan. Okay, so dito natin siya iko-connecta sa flow lines. Kailangan po isa lang yung ko-connecta dun sa ating end. Okay? So, po pwede rin naman na vice versa. Ito yung iko-connecta mo dito. And then, ito yung nakakonekta dun sa ating flow lines. Okay? So, that is the example. No? That's the solution for our example number 2. Okay? Example number 3, rather pala. So, ngayon, magiging output niyan. So, pakita lang natin siya dun sa may actual kung paano siya mangyayari or i-simulate natin. So, start. Dito sa start, wala pang mapiprint dyan. Remember, ang mga may magpiprint lang dyan or makikita nyo sa output dito sa ating screen is yung mga nandito sa input and output natin. Ito, walang magiging resulta yan dun sa ating final output sa display screen natin. So, we have here, start, walang mangyayari dyan. Age, dineclare lang natin. We have now get age. For example, kapag get age, again, ang mangyayari dyan para tayong may command prompt. Ayan, yung kanina, na nagbi-blink. Ayan. So, hinihintay niya na mag-enter ka ng number. So, dito sa get age. Pansinin po ninyo, no? Once na nag-type tayo ng 18, for example, 18, ayan, hanggat hindi tayo nagpe-press ng enter sa keyboard, is hindi papasok yung 18. Okay, so ang nangyayari po dyan, sa back talaga ng ating program, is, pag nag-type ako, let's say, ng 18, dito, sa ating program, so yung 18 na yan, yung value ng 18 na yan, is mapupunta na ngayon kay age. Okay? So yun na ngayon yung magiging value ng age natin. Paano kapag nag-type ako ng 3 years old or 3? So, yung 3 na yun yung mapupunta ngayon kay age. Yun na ngayon yung tatanungin niya dito na yung bang age na 3 ngayon at this moment is greater than daw ba siya sa 18? So, syempre, the answer is no. So, dito tayo. Bababa. So, sir po, pwede mo natin yung gawing less than or equal to 17. Okay? Yes po, pwede natin gawin yan. Ang gagawin lang natin, papalitan lang natin to na ito yung true, yung yes, and then we have here yung no. So, it's either of the two po pwede kayo mamili. So, since ito na siya, 3 na siya, 3 na yung magiging value nitong age na yan. Yung 3 daw ba is less than sa 17? The answer is true, yes. So, dito siya, magpiprint tayo ng minor. And then, magpupunta na siya dito, end. Okay, so I forgot to mention dito sa sa discussion natin kanina. Ano mangyayari dun sa may no o di kaya dun sa may other print ng ating flowchart. Okay, so di ba we have decision, we have yes, and then we have no. So actually kapag nagde-decide tayo, nagde-decision tayo, gumagamit tayo ng decision, isa lang po yung pinipili natin dyan. So nadi-disregard yung isang condition kapag ka nag-true yung isa. So in this case, nag-true ngayon si minor since ang example natin na yan is 3.
So, ang idea ngayon yan, yung print legal is madi-disregard na. So, kaya ang nangyayari ngayon dyan, it's either itong print minor or print legal lang yung pamimilian natin. So, ganun po ang mangyayari sa kanya. But now, as you can see, meron pa tayong po pwedeng i-improve dito sa ating flowchart po na yan. So, ano yung po pwede nating i-improve sa kanya? So, I'm going to fix this first muna para hindi tayo nagkakalat. Ito yung kagandahan kay Lucid Chart. Mapapansin niyo kung kinonekta mo na siya once, yung point natin, kahit na saan mo nadalhin yung symbol, susunod na po siya. So, ito na yung pinaka-first solution natin dyan. As you notice, kung gusto natin siyang i-improve dun sa ating interface or dun sa ating program, mapapansin nyo kasi, imagine niyo so, cd backslash. Imagine nyo, wala ulit itong, C, itong nakalagay, nakasulat na yan. Basta yung nag-underscore lang siya na nagbi-blink. If you are the user of this program, is wala kang idea kung ano ba yung ginagawa niya, Hindi alam ng user mo na naghihintay pala siya, yung program mo, na mag-input ka ng age. 'Di ba? So, ganun pala yung dito. Wala man lang tayong hint kung ano ba yung ta-type natin diyan. So, para meron tayong magkaroon ng hint yung user mo, improve natin ngayon yung ating flowchart. And then, mag-i-improve din yung ating output. So, ano mangyayari? So, copy natin to. And then, rephrase natin siya dito. Okay, so ganun pa din. Start, and then age. But before get age, bago tayo mag-get age, magpiprint tayo dito sa taas ng get age. Okay, lalagyan natin dito print. And then, parang instruction. Okay, so enter your age. Okay, enter your age. And then colon, and then space. Kasi kapag walang space, didikit yung itatype niya dun sa ating enter your age. So, ilaki lang natin to ng konti. And then, i-get natin yung age. So, mapapansin po ninyo, ang ginamit natin, naghati or parehas natin inilagay dito sa input and output yung ating yung print and get. Pwede naman po yan. Pwede nyo rin siyang paghiwalayin. So, wala namang problem po dun. So, print, enter your age. So, ang mangyayari dun sa ating final output is meron tayong, bago natin makuha yung age, bago siya mag-underscore na nagbi-blink, meron dun nakalagay, enter your age. Ayan. Tapos, dito ngayon yung nagbi-blink na yan. Imagine yung nagbi-blink yung underscore na yan. So, ngayon, dito na ngayon magta-type si user na, ay, ito pala yung pinapa-type niya, age. So, magta-type si user ng age. 'Di ba? Aware ngayon yung user mo na ang pinapa-type mo pala sa program mo is age. Okay? So, another one, kung pwede natin gawin dito, is, yan, tanggalin siguro muna natin to kasi magulo yan eh. Yan. So, ganun pa din yung logic natin, is age less than or equal to 17. So, minor. So, bago natin i-print yung minor, pwede nating lagyan ng you are or you're a minor. Ayan. You're a minor. Tas galit ka, Hindi. Hindi pwede. Ayan. So, ang lalabas dyan, kapag minor yung age na itinype mo, is your minor, hindi pwede. Tapos, may exclamation point. And then, we have here, legal, nakalagay. Okay. So, and then, connect na natin to sa ating end. Then, connect na natin dyan. Okay. So, magiging nyan. So, since 18, or sabihin natin ang itinype natin dyan is 11, para minor tayo. So, magpiprint dyan kapag minor. So, hindi na lang minor. So, ang nakalagay, you're a minor. Again, WYSIWYG. What you see is what you get. Hindi pwede. Ayan. As you notice din, bakit yung natin, so, naka-left indent yan, of course. Ayan. So, yun yung output niyan.
So, mapapansin nyo din na nag-type tayo ng 11 dito. Pag type natin ng 11, bakit dito natin ilagay yung you're a minor? Wala naman tayo nilagay na print new line. Okay, so if na-notice nyo yun, ito po yung explanation dyan. Kasi once na nag-type tayo dito ng age, nung itinype natin yung age na 11, okay, so di ba sinabi ko kanina na hindi papasok yung 11 kapag hindi ka nag-hit ng enter sa keyboard. So, sa keyboard kasi, kapag nag-enter na tayo, automatic na siyang nag-next line. So, kapag nag-input tayo, for example, kahit nasabihin mo dyan 1,000 or 11,000, and then nag-hit ka ng enter, so kapag hinit mo yung enter, automatic na magne-next line na po yung program natin. So, no need for you to create a print new line in here. New line. Okay, kasi ang mangyayari dyan, magkakaroon pa siya ng extra space. So, nag-enter na siya, mag-new line yan, and then bababa ng ganyan yan. Okay, so okay naman, tama naman yung logic, pero kapag sa aesthetics lang, dun sa may display, dun sa may itsura, hindi siya ganoon ka-okay. Lalong-lalo na kapag puro ganito yung ginagawa ninyo. Most of my students, ito yung nagiging Sir, bakit parang yung sa akin naka-space ng madami, ganon. Kasi naglalagay sila ng print new line every time na nag-enter tayo or nag-get tayo. Kapag pag nagko-code na kayo yan, pagka nagko-code na kayo, siguro maalala niyo yung sinasabi ko na ito. But for now, just leave it then kung hindi niyo pa masyadong nagigets yung nagiging itsura since hindi pa tayo nagpo-program talaga. We're doing here an example. So, gawin natin siyang red. Ayan, para ito yung ating output for that. So, siyempre, gagawin natin siyang 11. Kasi yan, super legal na yan kapag 11,000. Okay, so, again, I'm going to save this. So, then proceed tayo dun sa our last example. Yan, so nakalimutan natin lagyan ng exclamation point. So, save ko siya ulit. Alright, so for our last example that we're going to cover in this video, the prompt is create a flowchart that will display or that will compute rather the sum of two numbers from the user. So as our example, meron tayo ditong nakalagay enter first number, 'di ba? Meron na siyang instruction. So enter first number and then ang itinype niya for example is 5. Of course, depende yan kay user kung ano itatype niya. Kung tinype niya diyan 3 or 50, depende yun kay user. So enter second number. So 5 din ang in-enter niya. The sum of two number is 10. So, paano natin yan gagawin sa ating flowchart? So, again, balik tayo dito kay Lucid Chart. And then, I think baka pwede pa tayo makagawa ng isang page dito para hindi na natin burahin yan. So, example number 4. Okay. So, start tayo. Terminator. Okay. Start. And then, since meron tayong input, again, so gagamit tayo ng preparation. Okay. So, dalawa yung magiging input natin. We have first number and then second number. So, dalawa yung variable na gagawin natin. Na i-declare natin. Okay. So, pagka dineclare natin, for example, first number. Ayan. First number. Pwede naman natin, guys, lagyan ng 0. Pwede tayong mag-initialize na kagad. Pero magiging, nonsense kasi pagka nag-get first number tayo mamaya, kung ano yung in-enter ni user, yun yung magiging value ni first number. Kaya useless yung paglalagay natin ng is equal to 0. Kaya ang ginagawa natin, it's either dito sa preparation, it's either magde-declare tayo or mag-a-assign tayo. First number and then second number. So, proceed tayo ngayon sa pag-get natin ng first and second number. So, gawin natin yung kanina, So, separate yung mga input dun sa output. Or yung separate yung input natin for first number and then second number. So, print tayo dito ng ating instruction na nakalagay ay enter first number. Okay. So, ayusin lang natin. Enter first number and then maglagay lang tayo ng colon and then space para hindi nakadikit yung ating get sa kanya. So, get. Okay.
Gaget natin ngayon yung ating first number. Ayan. Sir, hindi ba po pwedeng iuna natin yung second number? Po pwede rin naman po, kaso ang magiging idea niyan, yung una niyang inilagay na number is mapupunta kay variable na second number. So, tayo yung malilito. Pero, syempre, si computer, hindi naman malilito yan, kapag ganyan. So, simple na logic pa lang naman po yan. So, okay lang din. Pero, mas maganda, sundin na natin yung ating format, yung pattern natin. So, enter first number and then get natin yung first number and then another one. Okay, so kung gusto ninyong ganito, wala namang problema, enter second number. Okay, so kung gusto niyo tanggalin dyan yung get, wala ding problema, and then gawa kayo ng another flowchart or another symbol for get. Ito yung sinasabi natin na maghihiwalay yung print and then yung get. Pwede yung ganyan. And get second number. Alright? So, na-get na natin yung first and second number. What we have to do is next na gagawin natin. Yan. So, ang gagawin natin susunod is magko-compute na tayo. So, since meron tayong calculations na gagawin, papasok na ngayon yung ating process. Okay, so lahat ng calculations, again, sa basic symbols, tandaan nyo lang po, for assigning value and computations. So, process yung ginagawa natin. So, dito guys, balik tayo dito. Example number 4. Ang process natin dito is, pwede natin gawin na sum, or sum, ayan, is equal to first number plus second number. Ayan. So, meron na tayo ngayong computation. Ayan. Ito na yung computation natin. So, as you can see, meron tayong this one, yung sum natin, it is a variable. Okay? So, dyan natin ilalagay yung sagot ng first number plus second number. So, since this is a variable, ginamit natin siya dito. So, kailangan din natin siyang i-declare dito sa ating initialization. Okay? So, lalagyan natin siya dito sa dulo. Gagamitin natin sum. Okay? So, paano natin siya isinulat dito, ganun din dapat yung paglalagyan natin or isusulat natin dito sa baba. Okay? So, first number, second number. So, ang gagawin niya dyan, logically, mag-a-add yung first number and the second number na i-enter ni user. And then, pwede na natin i-output yung sum. Or, ang nakalagay dito, the sum of two number is 10. Okay. So, yung the sum of two number, yan, yung word lang yan, kasi yung sum, pagka in-output natin yung sum, nag-print sum tayo, ang makukuha mo lang dyan is 10. Yung word na 10 lang. Or yung number 10 lang na yun. So, kailangan natin maglagay ng additional print for the sum of two number is, and then yung space. So, gagawin natin, copy na lang natin to. Since ito yung print, pwede dito sa kanan. So, print. Okay. Print. The sum of two numbers. The sum of two number. Parang mali pa yata yung grammar. But, the sum of two number is, yan. So, space. Maglalagay tayo ng space. And then, tsaka natin ilalagay dito ngayon yung print sum. Okay. So, hindi siya naka-double quotation kasi po, yung sum is a variable. Okay. So, eto siya. Yung nako-compute natin. So, tatanggalin na natin yan. And then, dito sa dulo. Okay. And then, pwede na tayong magkaroon ng another terminal for our end. Right? So, all you have to do is to create a flow lines kung saan ba yung sunod-sunod natin. So, gusto nyo maging creative sa paggawa ng mga flow lines ninyo using this lucid chart. Ayan, ayaw. Ayan. So, ito yung sinasabi ko, na kapag sumusobra na tayo dun sa mga symbol. So, gagawin natin dito is i-delete na natin to
for us to reuse and another symbol. Yan. So, yun lang yung pangit sa kanya. No? Pero, mas maganda siyang gamitin compare sa mano-mano. Again, meron tayong app nito. Ano po pwede kayong gumamit sa cellphone. I've just installed it in my cellphone. But I've never tried kung paano ba yung experience kapag ginagamit natin ito. So, that is our example number 4 solution. So, ang ginawa natin, recap lang natin, dineclare natin yung first number, second number, and then yung sum since gagamitin natin siya dito. So, enter first number, get first number, magkakaroon na ng value ngayon yung first number. Okay? So, enter second number, papasok natin ngayon yung second number. Kung ano yung itatype niya dito kay second number, yun yung mapupunta kay second number. And then, kukumputin niya yung first number na variable. Ito yun. Kung for example, ang tinype niya dito, 5. Pa-plus daw natin yung second number which is 5 din sa example natin. And then, yung sagot nun, ipupunta natin or dadalhin natin kay variable na sum. Which is yun naman yung ipiprint natin dito. Kasama nung word na the sum of two number is yung sum natin. And then, end na tayo. So, that's the discussion of flowchart, diba? So, medyo mahaba-haba. Kaya siya hiniwalay ko dun sa another or yung past lesson po natin. So, we will going to have conversation nitong flowchart na to. I think baka may mga tanong kayo, may mga gusto kayong i-clarify. So, I'm going to see you on our live online discussion sa Zoom or sa ating Google Meet. So, hanggang dito na lang po itong video na to para hindi na humaba. Thank you very much and God bless.